Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Rated SPG Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakamainit, nakakapanabik at nakakakiliting tinatagong sikreto, o pwede rin namang inilalantad mo na gusto mo lang talagang i-share sa amin. O akala nyo wala ako, nag-play lang talaga ako ng isang buong sweep kanina, gusto kong makinig muna kayo, pinasasabik lang namin kayo, kaya eto na po, meron na tayong Rated SPG Top Secret caller or sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello po. Good evening. Hi, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? You can call me Aya. Aya, ilang Yes taon ka po. na? 25 years old po. 25. Sang lupalop ka naman galing, Aya? Basta po around Manila lang. Around Manila lang. Alright, Aya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Aya, from Manila, ano ang Rated SPG Top Secret mo? Itawag na lang po natin sa title na nakuha ng boss ko ang virginity ko sa condo ng circle of friends namin. Nakuha ng boss mo yung V-card mo dun sa condo ng circle of friends nyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes, tamang-tama. When you said boss mo, meaning manager mo ba to? O may-ari Yes ng kumpanya? Bale manager po siya. Then, I mean kasi bago siya maging manager, circle of friends po kami sa isang department. Then, sabay po kaming na-promote, nalipat kami sa department. Then, ayun po, naging manager siya. Then, naging staff niya po ako. Okay, pwede mo bang ikuwento sa amin paano niya nakuha yung V-card mo? At gusto mo bang yung nangyari na yun? Actually po kasi hindi siya planado talaga. Pero parang ng mga time po kasi na magkikita-kita kami since may bagong condo yung friend namin. Sabi, sige, punta tayo, ganyan. So, balak po talaga namin, magpapalit kami konti na parang, ay, busy pa kasi ako. Pero ang balak lang namin is magsasabay lang po kami papunta dun sa condo. Then, hindi po natuloy kasi nga mapilit po yung iba kong mga friends na mauna na kami. Then, fast forward, nandun na po kami sa... Mabilis po ba masyado yung kwento? Sorry. Hindi naman, okay lang. Gusto namin kasi doon na sa mismong bambang na eh. Okay. Okay, fast forward. Nakainom po kami noon. And then, nag-message po, magkakasama kami, then bigla po siya nag-message sa akin sa isang app na bigla niya sinabi sa akin na, akin ka, di ba? Gumanon siya. And then ako naman oo. Tapos, bigla na lang siya nag-alibay na, sige, lalabas lang kami saglit, bibili lang ng food sa labas. Sabi niya, tara, samahan mo ko, Aya. So, ako naman po, sinamahan ko siya. And then, pumunta kami sa parking lot po ng condo ng friend namin. Okay. Then, Pumunta kayo sa parking lot. Kaninong sasakyan Yes. yung pinuntahan nyo? Sasakyan po niya. Okay. And then, di sasakay na ako sa passenger seat. Bigla po niya sinabi, sa likod ka. Gumanon siya. So, ako naman, sisunod naman po ako. Tapos, sumunod din siya sa likod. So, parang sabi ko, sa loob-loob ko, hala, ano to, bakit ganito, ganyan. Tapos parang,
ang bilis na lang po ng pangyayari. Bigla niya na po ako hinalikan, ganyan. Tapos pinaluhod niya ako sa harapan niya, ganyan. Tapos, Sandali lang. May espiritu kayo ng alak, 'di ba? opo, meron. Tapos nangyari to parang madaling araw, tama ba? Yes, hindi naman po. Siguro mga, magmamadaling araw, mga 11. Mga 11 p.m. Tapos, Yes. yung sasakyan ni boss, ano siya? SUV, sedan? Hindi ko pwedeng sabihin yung sasakyan niya. Basta, Ilang seater na lang? 5. 5-seater. Kasi syempre gusto lang namin i-visualize para maintindihan lang namin kung gaano kalaki yung space na meron kayo, ha? Kasi inisip ko, paano ka nakaluhod? Like, anong klaseng sasakyan yung pwede kang lumuhod, 'di ba? Like, paano ka napaluhod? Ang luwag naman nun, sis, 'di ba? Yes! Nagulat din ako. Maluwag po yung space niya talaga. Like, inurong niya pa yung dun sa may passenger seat para mas lumuwag yung pwesto ko. So, kulang na lang talaga Basta- kama, ganun. Yes. Basta ano po siya, yung ano bang tawag dun sa mga sasakyan? Yung unit ng sasakyan niya is basta yung nabubuksan yung bubong. May sunroof. Years. Pero hindi Yes nyo naman binuksan yung sunroof. Kahit naman po bukas yun, sobrang tinted nung sasakyan po niya talaga, as in. Talaga? Sobrang tinted. As in, wala talagang kabahid-bahid na kapag tumingin ka from the labas, wala ka makikita sa loob. Kapag po nasa harap ka, kasi di ba, iba yung tint sa front, sa gilid. Mhm. Yung sa front naman po medyo malinaw-linaw kasi syempre madilim na sa Pero pag yung nagja-drive. pagkakapark Pero ba ng sasakyan, nasa pader yung mismong front? yun nga po ang problema kasi yung pagkakapark ng sasakyan, may katabi kami sa kaliwat kanan, and then yung harap namin daanan. Yun lang. So anong Oo. ginawa niyong paraan? Meron ba siyang pantakip sa sinag ng araw? Yung nilalagay para medyo less yung pasok ng araw dun sa loob ng sasakyan sa harapan. Meron ba siyang ganon na nilagay? Wala talaga, diretso na talaga kasi hindi na makapagpigil. Talagang, opo, rekta na siya kasi hindi talaga siya planado. Okay. Yes. So pinaluhod ka tapos after noon, Yes. anong pinagawa sa'yo? Ayun, inano ko siya. Parang habang inaano ko po siya, yung alaga niya, binubuksan niya na yun. Kasi ang suot ko po nung is nakapantulog na ako. Kasi ang bala ko is magsi-sleep over kami dun sa condo po ng friend ko. Then siya, uuwi siya sa kanila. Ganon. So siya, nakapang-office, nakapang-casual, na kasi Friday po nun eh. So ako, nakapantulog na po ako. So nabuksan niya, ganyan. And then nakala ko, ayun lang po yung mangyayari sa amin, yung hanggang syubo lang. Then nagulat ako, para hindi niya ako Wait, nabuhat, wait, parang wait. inangat- Sis, Aya, sabi mo kanina, V-card yung kinuha sa'yo, tama ba? Opo, ito na nga. So, wait. So, meaning, yung, pagsusubo, ganyan. Alam mo naman yun. Nagawa mo na yun in the past o first time mo rin yun? Tinuruan ka lang? Tinuruan niya lang din po ako. Talaga? As in, sa kanya ko lang talaga nalaman yun. Sa edad kong to. Tapos, Then, ayun na po. Parang nagugulat na po ako sa pangyayari. Pero, kasi meron ako mga ex na dumadating na nga kami sa ganong point. Pero never akong parang like napapayag. Sa kanya lang talaga na hindi ko ex, hindi ko boyfriend. Na boss ko lang. Hello? nandito pa kami. Huwag ka mag-alala. Kumbaga, nag-aantay kami nung mga sasabihin mo pa sa susunod. Okay, go, laban. Ayan. And then, ito na nga po. E di, after ko siyang, parang nadala na siya. Parang, kinandong niya muna ako. And then, parang nakatalikod ako sa kanya. Na-imagine niyo po ba, nakaupo siya. Then, Oo, kinandong nai-imagine ako sa kanya. Then, hinawakan niya. Kinandong ka niya, tama ba? Yes.
Kina- Opo. kinandong ka niya in the sense na, nakaharap ka sa kanya o nakatalikod ka sa kanya? Pinatalikod niya po ako kasi di ba nakaharap ako sa kanya habang sumushuber. Then tinalikod niya ako nung kinandong na niya ako. And then parang hinawakan niya ako sa balikat pabewang hanggang sa balakang. Tapos sabi niya, ang ganda talaga ng katawan mo. Sabi niya. Kinilabutan ka doon? Hindi nga po, hindi ako natakot. Parang kinilig pa ako. Hindi, yun nga yung sinasabi kong kilabot na naramdaman. Ayun. Yung parang tumaas lahat ng balahibo mo para, woo, yes, laban na to, gano'n. Yes, gano'n. Parang, etong boss ko na to. Like, parang naunang kita ko kasi sa kanya, nung hindi ko pa siya gano'n ka-close. Parang nakita ko na, ay, out of my league ko to. Parang never ako kakausapin ito, ganyan. Tapos biglang, gano'n. Oh. Ayun. So, And then, natuloy yun. Opo, natuloy. Eh, di yun na, after niya akong himas-himasin, ganyan, hiniga niya ako. Tapos, parang, medyo tinulak ko pa po siya nun kasi sabi ko sa kanya, Sir, wala pa po akong experience, ganyan. Tapos sabi niya sa akin, andito na tayo sabi niya. Kasi mapapatagal pa tayo kapag sabi ko, ayoko po kasi sabi nila masakit. Sabi ko. Tapos sabi niya, hindi, gentle lang naman. Sabi niya, gentle lang naman. So, nararamdaman ko na yung parang kinikis-kis niya ng konti. So, parang ako, di ba sa ating mga babae, parang pinipigilan pa natin. Parang may pagpigil. May pagpigil. Yes. So, wait lang So, naramdaman mo yung batuta na kumikis-kis sa kung saan mang lupalop ng mundo. Yes po. Tapos sabi niya sa akin, natatakot ka pero wet ka na. So, ako hindi ko naman controlled na, ano ba? Mapapansin ko pa ba yun? Tapos, edi sabi niya po sa akin, sabi niya, sige na, andito naman na tayo, ganyan-ganyan. So, parang, sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan-ganyan. So, parang, kumapit na lang ako sa braso niya. Parang ang dating sa akin, ayoko, pero inaantay kong ipasok. Ganon. Tapos hanggang sa, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. Totoo po, kasi, nung unang tapos parang napasigaw pa po talaga ako. Syempre, kotse yun. Tapos sakto pa, nung napasok niya sa akin, may dumaang sasakyan. So, anong ginawa ninyo na may dumaang sasakyan? Wala, sabay lang kaming tumingin na ganun. And then, dinuloy lang namin pagkadaan nila. So, nung naramdaman mo na nandun na ang batuta, pinasok na sa bag, tapos nung pagpasok dun sa bag, parang naging komportable ka na o parang naglalaban yung utak mo na parang, okay to, tuloy ko na lang to, ganyan. Kasi parang okay Ganun naman na. Opo, kasi parang sabi ko, andito na Pero ang sakit talaga niya, ang hapde, na parang, ang hapdi niya. Kasi hindi ko alam, nung inamin niya lang po sa akin, nung nahimasmasa na kami right after, parang, nung pinasok niya pala, yung batuta niya, sinamahan niya pa ng daliri niya. Ayun, so parang sabi niya daw, opo, kasi nga parang nahihirapan nga siyang ipasok kasi nga daw ang sikip ko. So parang edi ayan na, nangyari na. So parang hindi ko alam kung gumagalaw ba yung sasakyan sa labas. Hindi ko po talaga alam. Parang nawala na kami sa wisyo na di bali nang may makakita, ganyan. Minadali na lang talaga kasi nga po baka magtaka na yung mga friends namin na ba't ang tagal namin bumili ng food. Mm-hmm. Masasabi mo ba na yung kanyang batuta ay malaki o pahaba, pa horizontal, pa vertical, parang medyo nasipat mo ba? Actually, malaki siya. Alam niyo yung itsura na malaki, na mataba, tapos sobrang maugat. Yes. Nakita mo pa yung ugat, sis? Ha? Yes! Siyempre, nararamdaman siya rin ng kamay ko. Nakakaloka yung nakita mo pa talaga yung ugat doon sa kadilim-diliman ng parking lot na yun, ha? Yun. Tapos, di po nagmadali na kaming bumaba.
di nag-aayos kami ng ng damit paglabas namin ng sasakyan. Then, bigla niyang sinabi sa akin na paakyat na po kami sa, parang may way kasi nun, yung parang maghahagdan ka muna bago ka makarating sa elevator. Sabi niya sa akin, may regla ka ba? Gumanon siya. Sabi ko, ha? Wala. Tapos pinakita niya po sa akin yung polo niya, ang daming dugo. Tapos sabi ko, ha? Ganyan. Yung polo pa niya nun, sobrang light. Tapos parang, bago pa may mangyari sa amin, inaasar pa siya nung mga ka-office mate namin na, himala, hindi ka nag-tuck-in. So, bigla siyang nag-tuck-in. Sabi ko, hindi lang papapansin na bigla ka na lang nag-tuck-in? Baka hilahin nila yan. Sabi niya, hindi naman. Di naglalakad na kami. Kasi ang dami po talagang dugo. As in, parang nandidiri ako kasi syempre, boss, tapos may dugo mo na ang lansa-lansa. Ganun nasa isip ko. Di nakayuko lang po ako. Tapos, nung naglalakad ako, syempre, nakatingin ako sa ibaba kasi down na ako, hiyang-hiya ako sa dugo. Pagkatingin ko sa medyas ko, may dugo din. Sabi ko, babalik kami ng condo, wala kaming dalang food. Makikita yung medyas ko, may dugo. Buti nakalakad ka nun, sis. Oo nga po, yun ang hirap pa. Kasi parang sabi ko, parang hindi ko alam kung gumagasgas ba yung panty ko sa pakiramdam or baka kasi nga, parang feeling ko nasugatan talaga. Hindi, tsaka siguro din, dala na rin ng espiritu ng alak, kaya talagang parang nandun na rin yung adrenaline, diba? Yes. Mm-hmm. So, nung pag-akyat, sige, umakyat na kayo. Umakyat pa rin, tinuloy nyo ba ng pag-akyat ninyo? Eto pa, hindi po kasi sanay mga ka-office mate ko na hindi ako naka-lip tint, naka-lipstick, ganyan. Syempre, nag-kiss kami, nag-shoewear ako. So, nabura. Pagkabukas sa akin ng pinto, sabi, ba't pawis na pawis ka? Tsaka bakit ang putla mo? Anong sinagot mo? Sabi ko na lang, sabi ko, hindi, bigla ko kasi naisip yung urgent ko sa office. Sabi ko, Di mo man lang sinabi na, nasira kasi yung elevator, kaya ganito. Tapos, sabi nila, ay talaga ba, Behala? Sige, tulungan kita, ganyan. Sabi, asan yung binili nyo? Tapos sabi namin, wala kaming nakita. Naniwala naman sila. Ano po? Naniwala ba sila? Naniwala sila kasi yung group of friends namin doon, kinomfort ako kasi nga, okay lang yan, gusto mo, gawin natin yung work mo, ngayon tulungan kita. Then doon sa part na mga boys, parang nagkukwento rin tong si boss, kasama yung mga So parang niligaw lang namin yung topic para hindi mapansin na maputla ako, na parang pasimple kong tinanggal yung medyas ko, tapos binulsa ko na lang kung saan, ganyan. Tapos parang nagpanggap na lang ako na susuka para magdire-diretso ako sa CR. Kasi nga po, feeling ko may tutulong dugo siya or parang baka feeling ko lang yun. Ganon. So, tapos, ayun po yung first ever experience ko. Sabi ko, akala ko pa naman paghahandaan ko na, nasa maganda kaming lugar, maganda yung kamas. Parang hindi ko ina-expect sa sasakyan. Doon pa nangyari ang lahat. So, doon pa. Kumusta naman yung experience ng lahat ng yun? Palagay mo ba parang memorable sa'yo yung naganap na yun? Nasundan pa ba yun? Oh. Actually, dati kasi, nung first time mangyari yun, nilagay ko yun sa calendar ko ng phone ko. Okay, first DJ, first ganyan. Hanggang sa, hindi ko na mabila kasi ang dami na sunod-sunod na hindi ko na nasundan yung calendar ko. Ibang klase, no? Ikaw lang, parang sa kauna-unahang pagkakataon, parang ngayon ko lang na-realize na mayroong tao pala talaga na nagka-calendar ng lahat ng milestone niya sa buhay. Diba? Milestone sa buhay, first ever shubo. Dated, ganito, ganyan. Diba? Yes, first totoo. Ever pasok ng Oo, batuta. talaga kasi sobrang memorable sa akin noon. Kasi nga, yung tao po na yun, hindi talagang totaling 0% kong naisip na maa-attract sa akin, ganyan. So, parang maa-attract din ako sa kanya. Ganon. So, parang hindi ko po talaga siya napag-isipan na magkakaroon kami ng gantong something. So, nasundan siya ng nasundan. And then, fast forward, kung saan, minsan, sa parking ng office, minsan, sa
halos parking lot nga po kasi minsan sa parking ng mall. Ang galing nyo naman pagdating sa parking. Hindi ba nayuyugyug yun? Baka malaki yung sasakyan ng boss mo, kaya hindi masyadong halatang nayuyugyug. Yun nga po, pero feeling ko naman kasi kahit gano'ng kalaki, mayuyugyug talaga siya. Malay mo, malaki-laki yung mga dalahin niya dun sa trunk ng sasakyan niya. Sa bagay. Kaya, mabigat-bigat. oo, kaya hindi basta-basta parang nayuyugyug. Opo, Tsaka baka ayun. And gentle then, nga, diba? Gentle eh. Hindi nga po eh. Ay, hindi na Ano naging nga siya gentle. eh. Akala ko ba, gentle sa una? Gentle siya nung una, pero parang pakitang tao niya lang yun. Tapos nung after na nun, parang magana lagi. Talaga? So, anong ginagawa mo pag namamaga? Nagpapahinga ka ba? Niyelohan mo Opo, ba pero yan? Hindi, di ba pinapahinga ko siya. Pero parang gusto ko pa, kahit magang-magana. Bakit nakakailan ba kayo sa isang araw? Minsan, 2 lang po, 3, ganyan. Pero parang, minsan kasi, sabi daw, kapag daw kasi nilalabasan ang guy, hindi ko po alam kung totoo parang pag nilalabasan ang guy is parang nakakaantok. Or Kapag parang nilabasan siya napapagod talaga siya. ng ngiti sa labi niya, talagang parang mahuhumaling ka, diba? Oy, Aya, Then, Mer- meron pa po mas nangyari. Hindi ko rin ina-expect. sandali lang, overtime na ako dito Aya, ganito na lang. Alam ko na may dugtong pa tong top secret mo. Pwede bang tawag ka ulit next week? Kasi mag-e-election pa sa Lunes. Syempre, kailangan yung mga kabisyo natin makapag-focus dun sa kung sino ililista nila. Baka mamaya ang ilista nila dun sa bubotohin nila, Aya. Boss ni Aya, number 2. Baka ganun na yung mga ilalagay nila sa nila. Kasi ikaw yung naiisip ngayon. Malamang si Mr. Driver na nakatutok ngayon. Iba na rin yung gustong itutok ngayon sa'yo. 'Diba? Tapos may nagsasabi pa dito na nagko-comment sa atin, ang sexy din ng voice mo, 'di ba? Aya, may kamukha ka bang artista or parang feeling mo ba may kamukha kang artista? Yung sa circle of friends po kasi namin, ang unang kita niya daw kasi sa akin is, ewan ko, parang feeling ko ang OA lang, or hindi ko alam kung matutuwa ba ako. Is parang uncourteous daw kasi same daw kami ng lips. And then, ito naman pong boss ko na to, sabi niya, si Dennis Laurel daw. Ganyan. Pero morena po ako. Pero maganda Maganda ka. Yes. Tapos parang, ito po medyo pahint lang. Nagulat lang din po kasi talaga ako kasi 'di ba manager ko siya, and then may time na pinagamit niya sa akin yung company phone, and then nagugulat kasi ako pag nasa bahay may nagpa-pop up sa IG. Sabi ko, ano yung IG to? So maling alam, pero tinry ko po, parang pumasok sa isip ko na try ko nga buksan, and then yung closest friend niya po dun sa circle namin, inopen ko yung message nila. Parang binilisan ko lang yung pag-scroll. Not until may nabasa akong name ko. Sabi ko, gags, parang sabi ko, pinag-uusapan nila ako ganyan. Anong lang nandun? po ako sa topic nila. Parang nagtatalo sila. Na tinanong po kasi siya nung friend namin na kanino ka pinaka na-attract sa buong building ng office natin. And then sinabi niya po ako. And then, parang nag-away sila na hindi naman nag-away, parang nagtatalo sila na daw mas malaki sa akin. Para daw po kasi dun sa friend namin, malaki daw po ang boobs ko. Pero para kay boss, yung puwet ko daw. Ayun. So, parang sabi, gandang-ganda siya sa katawan ko. Ewan ko, parang hindi ko po, kaya dun ko naisip na, talaga kasi kapag po tiningnan siya, talagang feeling ko sa level ko is hindi siya magkakagusto sa akin. Then nalaman ko na attracted na pala siya sa akin nung first ko pong na-hire sa office namin. Pero feeling ko Ayun, attractive ka naman talaga. Hindi naman magiging ganun sa'yo yung boss mo kung hindi, diba?
But anyway, Aya, maraming salamat sa pag-share ng yung Rated SPG Top Secret. Nagulantang ang lahat. Kaya pala siguro talaga medyo naging late, super duper late night na yung pagtanggap natin ng call ngayong gabi. Kasi ganito kahat yung Top Secret natin. Siyempre, dapat pinatulog muna natin lahat ng mga dapat matulog. Ultimo uwak dapat matulog ngayong gabing to. Pati mga daga, tsaka yung mga ipis nakatulog. Safe na safe ang Rated SPG Top Secret mo sa amin kasi tanging mga ma-el lang ngayong gabi ang nakatutok sa'yo. As in, malalambing. Aya, abangan namin yung mga kadugtong pa ng Rated SPG mo next week O kaya kung kailan ka man available ng Friday night, ha? Yes po. Yes. Sige, Kasi sana... may mga revelation pa. Ayan. Pero sana, bambang, responsibly. Alam mo naman ang buhay, diba? So, thank you so much, Aya. God bless. Bye. Thank you. Bye-bye po. Uminit dito sa booth namin. Check nyo nga yung mga parking lot sa inyo. Tingnan nyo kung may tao. Tsaka, eto kapag ang lalaki, naka-full tinted or fully tinted yung sasakyan niya, naka-magic tint. Alam na this. Gumagawa yan. Ng kababalaghan sa loob ng sasakyan. Ang dami-dami. Yung bus nila, in fairness naman, walang pang check-in, Joy. Diba? Dami-daming pwedeng pag-check-in, Joy. Gusto talaga car, fun. Ang sikip-sikip nga dun eh. Well, hindi ko naman alam kung ano yung kasikipan dun. Kasi yan. May pang check-in kami. Charot! Sa bahay ng asawa. Tsaka magandang ginagawa yan kapag mag-aasawa kayo, kabisyon. Yan ang tatandaan ninyo. You give yourself to someone you love and vice versa, 'di ba? You get some for someone or from someone you love. Ganon. Okay? Malinaw tayo dun ha. Para lang tayo mga nakainom. Shot tayo mga pre! Pag ako nareklamo dito, wala akong sinabing kahit anong masama dito. Sabi ko nga kanina, di ba kapag nilabasan ka ng ngiti sa labi mo, talagang kikiligin ka. Pinapahamak niyo ko paminsan, Anyway, if you wanna share your Rated SPG Top Secret, next week na ulit Friday. Friday lang nagaganap yun, ha? Minsan lang tayong maging bastos tuwing Friday lang, pero medyo semi-bastos lang. At bukas, magsama-sama tayo for Love Radio Academy, Retro Sabado. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketer. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Makakauwi na tayo, Boy Pindot. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's #1. Metro's #1.